Vice President, and si o Israel Sabol Israel William Pekan, William Tian Don Pekan, Tababan Quinkan, o Songan Kasaleta, Kuitakan Mamiayon na Sabol Israel Coalition Kungwat, o Bisyo Kuitakan na Pimiyan. Pero muna iban patroyan na nitungal sa karatan ay sukset, iman patroyan siyang itungal sa karatan, wow, kaping laptan, kurin na nilap sa karatan court, wow, kumelan sa Sabol Israel President, Sean Kawait Senior Pastor kan Koros, wow, Papan Queen kan, wan paron kan Korusian, wow, Dia kan Korusian, o iman patroyan, wow, Isi kan Koros, o Sean lang kan Koros, mauyag iyo ran. Tami iman patroon trabi kita jungal sa karatan ranwat. Kayo iman patroon William the President, Papan Queen kan uya sa wala maral darat jungal kapil. Kapil kayo ang Israel si kan Koros. Nagkapoyantar sa wala maral kapagon na November pari yung Asia Pono. Baying Asia Plaran. Essential sa wala maral kapagon ng son kungwat. Ninin ko itang mga ni Tron kautang kan siya ngayon kayong kautang ayaw o oran. Kapag melaw ito si Coruscant. Sa Pulmaral President o Pagbaban Queen kan, Repetungalan Pia Shoma, Prentil ka kuya sa Pulmaral Taray Tungal Katul. O Ilimen kan Corus. Well, kaun lumatan dos pen masin kaun mo kan, Mesyang Shaler sa kayong ran, o pinalan orang syuk ranwat o pilpatreng sa pulmatreng masin kan na bisang siya de ranwat lo uyayar kapuipan tatawag ranwat bisang siya mga nakapkay pilpatron patutar mo sa ranwat kung kasaleta puitan tatawag ranwat kalanganin tron mo son NMP bagitren pasyaraw bisang siya magtrayit yung pinarlala siya ngayon o pinalato ranwat Ibilman ka dengan kue kuinin bautan misal sadar bisa ngayon ng ranot mainit kasi nagkakakan masin ka ng lumaw o kayo saralan kayo paradar sa pulmatray o kailangan week sa pulmatray kau dengan ranot o ya kau dengan tokon trawan paspato niya rakas isu bukil limek wanam yaiwan po ita sa pulmatray kau dengan syuksyuk kalangan ng Coruscant. Tama tayo siya murin bet. Kayo man, muna iban patroon pagkay, ray patroon pagkay piman. Iray babaan Queen kan. Amal tungal, sa wal mamal uya kupur kasyong palayo, kasyong tiran uya unin November yesyak tuaw. Tari yakit Asia Pono. Ulog Asia kayo, ni Asia. November yesyak tuaw. Pagkatag uya uyang kumagal babaan Queen kan. Ngayon, kubur kalangan o tama-tama rano. Kung tayo din kakita yung isang tayo lupis lap, ikaw. Murin sa pala tayo kautagan ranwat, dahil suksit, mag-anim siya klar, murin minit tabi. Anin tuwan ko siya timimiyayar, tayo bangkat langar nan, sa pala tayo wasan pas, wasan tiga. Riyadj, kung kag siyensyan, yan kag patroon katraman kitray Coruscant. Sa pulmatay, wasan pa-step na siyensyan der, imunmuni o kalapus. Tama siyensyan nan sa pulmatay program rangot, pero yung suma wall, yung mumutso kan, magkantatok ng parawat, yung kapintaw tilaw, kabilang malok o mutson bis. Pero yung suma uli, yung sapalat, nanman, syagare o paraw. Peren wal, kalienol, mabahan tatok nan yung tiyan, syokes pa turakit o eus dunong siya isa. Peren wal di yung man, kapila, palagar o tuloy siya. Peren nature. Kanan parang Ron Kutri, Nantaku, Urunal, tuloy siya, patpato siya.
Berensheri, ye Belang, Emaush, NMP, o Payes, o Kalapush, ye Momotson Nanu, Ikamela me sa uno ray program ay sudo nung siya lang mawak mo motso kay mangi ko siya lang kay tangkas. At dami siya ng program gay may matsawan aray. O kalangan ng korupsyon, image may kakulyan kay Israel. Sa uno mo itataan kuin kan o sungan ka siya na tapagay o uyang men matsaban ng korupsyon na siya. Nararito sa